May isang magandang dalaga na naninirahan sa baybayin ng lawa ng Taal. Mahigpit na magkaribal sa panliligaw sa kanya sina Lino at Binong. Ang napusuan ni Ilang ay si Lino dahil maginoo at masipag. Isang umaga, dumating ang binata sa tahanan ni Ilang para magpaalam. Mga 2 araw daw siyang mawawala dahil sasama siya sa mga mangangaso sa kabilang ibayo. Pagbalik ko, sabi ng binata, hihingin ko na ang kamay mo sa iyong inang at tatang. Pakakasal na tayo marahil sa 1 buwan. Noong hapong iyon, nabatid ni Binong na wala sa nayon ang karibal. Nagpunta siya agad sa bahay ng dalaga. Nagkataong nag-iisa naman ito dahil ang ama't ina ay nasa sakahan. Naparito ako upang patunayan muli sa iyo ang aking pagmamahal, sabi ni Binong sa sinisintang dalaga. Hindi ba't sinabi ko na sa iyo na naisanla ko na ang aking puso kay Lino? Sa katunayan nga ay malapit na kaming ikasal. Hindi maaari. Ako ang dapat na maging asawa mo. Si Lino'y mahirap pa sa daga. Wala siyang ipakakain sa iyo. Siya ang aking mahal. Umalis ka na. Baka abutan ka pa ng aking ama, ay masama ang mangyayari sa iyo. Galit na sabi ni Ilang. Masama pala? Kaya kukunin kita ngayon. Sa ayaw mo't sa gusto, isasama kita at pilit na niyakap ng buhong na lalaki ang dalaga. Nanlaban si Ilang. Kinagat ang ilong ng binata at itinulak ito. Nasaktan si Binong at sa malaking galit, kinuha sa lukbutan ang balisong at sinaksak ang dalaga. Habang tumatakbong palabas ng bahay, sumigaw ang salbahing lalaki. Kung hindi ka mapapasa akin, walang ibang makakaangkin sa iyo. Sa laki ng galit ni Lino nang mabalitaan ang nangyayari. Tutugisin sana si Binong at ipaghihiganti ang kanyang mahal, ngunit napayuhan ng mga kamag-anak. Bayaan nating ang may kapangyarihan ang umusig sa kanya. Inilibing si Ilang sa libingan ng bayan. Buong araw na binabantayan ng nagdadalamhating binata ang kanyang puntod. Mahal kong Ilang, sana'y hindi ako lumayo. Patawarin mo ako. Sana'y hindi ito nangyari, tagoy niya. Kinabukasan, nang balikan niya ang libingan ng dalaga, napansin niyang nagkalat sa puntod ang maraming bulaklak. Nalaglag ang mga ito sa punong nakayungyung sa puntod. Dati-rati ay wala itong bulaklak. Ngayon, tiningala ng binata ang marami, naninilaw sa itaas ng puno. Mula noon, tinawag ng mga taga-nayon na Ilang-Ilang ang mabangong bulaklak sa paggunita sa mabait na si Ilang. Dati-rati, ang puno ng Ilang-Ilang ay hindi namumulaklak bagamat malago ang mga dahon. Ngayon, kakaunti ang mga dahon ngunit hitik sa bulaklak. Madalas na isinasama ito sa kwentas na sampagita, palawit sa gitna upang makadagdag ng ganda at halimuyak. At dito na po nagtatapos ang ating kwento mga kabinibini, ang alamat ng Ilang-Ilang. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood. Mag-iingat po kayo mga kabinibini. God bless! Bye!